Ito po ilang halaman natin. Thank you. Happy Sunday. Hello, good morning mga idol, mga sir. Eh, po init ng panahon. Yung aking mga halaman, sobrang init. Kailangan madilig. Anong oras? Hello mga ma'am sir, thank you so much for watching sa lahat po ng aking mga video. Sa walang sawang pagsuporta nyo mga idol sa aking YouTube. At sa lahat ng mga nakamember po sa akin, thank you so much once again. Good morning po, happy Sunday and God bless you.